lalo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nahirapan lang po kasi ako. Kasi po, kami pong live-in partner ko po, kasama po yung buong pamilya niya sa iisang bahay. Nire-reklamo ko na lagi sa kanya na kailangan itong taon na to dapat makalipat na kami. Kasi sobrang alam niyo po yung pagtitiis ko. Magandang tanghali, DJ Rocky. Itago niyo ako sa pangalang Glory mula sa Bicol. At ito ang aking secret file. May live-in partner ako. 2 taon na kaming nagsasama sa isang apartment na nirerentahan namin dito sa Maynila. Wala akong trabaho ngayon. Hindi dahil sa ayaw kong magtrabaho, kundi dahil gusto ng partner ko na sa bahay lang ako. Nagtatrabaho siya sa bandang Marikina. Araw-araw ay uwian naman siya. Wala naman ako masabi sa pagiging galante at pagiging provider niya. Kaya lang syempre, may mga pagkakataong namimiss kong magtrabaho. Gusto ko yung magkaroon ako ng sariling pera. Dati naman may trabaho ako eh. Pero dahil gusto niya na nasa bahay lang ako, sinunod ko siya. Kaya lang DJ Rocky, habang tumatagal, pakiramdam ko, nawawala yung sarili ko. Kaya nagtitingin-tingin pa rin ako ng mga bakanting trabaho. Nagpapasa-pasa ng mga application, pati nga abroad eh. Sinubukan ko, malay ko ba kung pala rin. Kasi dito sa bahay pakiramdam ko, hindi ako malaya. Hindi ko magawa kung ano ang gusto ko. Nakikitira lang kasi kami. 2,500. Yan yung presyo na inaambag namin sa renta. Kasama namin ang pamilya ng partner ko. Mabait naman sila, wala naman akong masabing masama sa kanila. Pero kahit mabait sila, napapagod ako. Napapagod ako sa presensya nila. Lumaki kasi ako sa Bicol. Nasanay akong malinis ang bahay. Bawal ang alikabok, bawal ang kalat. Kaya ginagawa ko ang lahat para maging malinis ang bahay. Pero pagkatapos kong maglinis, sandali lang, marumi na naman. At hindi lang paglilinis ang ginagawa ko. Nagluluto ako ng agahan, tanghalian at hapunan para sa buong pamilya. Ay mali. Angkan nila.
12 kasi silang magkakapatid. Tapos may mga asawa at may mga anak pa. Lagpas sa bilang ng mga daliri ang pinagluluto at pinagsisilbihan ko dahil sa pakikisama. Kaya minsan habang nagluluto ako, napapaisip ako. Hanggang kailan ko to dapat gawin? Dahil sa pakikisama. Kapag nakikita ko ang mga patong-patong na hugasin sa kusina, nanlulumo ako. Ako na nga yung nagluto, pati hugas sa kainan, ako pa rin. Kaya sa partner ko, sa kanya ako nagsasabi ng mga hinanakit ko. Kahit hindi na ako maintindihan ng iba, kahit siya na lang. Kahit siya na lang ang makaintindi sa akin. Siya lang naman yung gusto kong makaintindi sa akin eh. Pero parang kahit siya, wala ring magawa para mabago ang sitwasyon namin. Hindi niya kayang pagsabihan ang mga kapatid niya. Kaya araw-araw, DJ Rocky, mas lalong nakakapagod. Nakakapagod maglinis, nakakapagod magluto, nakakapagod makisama. At higit sa lahat, pagod na akong maramdaman na parang wala akong sariling buhay. Siguro kung ibang tao lang din ang nasa kalagayan ko, mapapagod din siya. Gusto ko lang naman ng simpleng bagay. Sarili naming bahay. O apartment na inuupahan. Sarili naming space. Sarili naming buhay. Pero hanggang kailan ako maghihintay? At habang tumatagal, may isang bagay na lalo kong napapansin sa bahay na hindi ko na rin kayang palampasin. DJ Rocky. Bukod sa aming mga tao na naninirahan sa bahay, may mga umi-eksena pang mga langaw. Na para bang nagre-renta rin sila sa loob ng bahay. At kinakaya yun na makasama ng mga kapatid, ng mga pamangkin, ng live-in partner ko. Hindi ko kaya ng maruming bahay. Sabihan na ako na maarte. Pero simple lang naman ang hiling ko, di ba? Yung bumukod na kami. Kasi yung lugar, kung nasaan man kami ngayon, parang, DJ Rocky, hindi ito ang pinapangarap ko para sa amin. Tama ko na din sa kanila. Tapos po, syempre, ugali ko po talaga na yung gusto ko yung malinis yung bahay. Sa kanila po, hindi ko talaga magawa dito. Pagka naglilinis ako, tapos biglang magdadatingan sila, tapos may mga hugasin na parang tambak yun, hindi po sila parang naiisip na, kahit sobrang nilalangaw na yung kusina, hindi po sila ng problema. Tapos, mas lamang po yung pag-cellphone lang. Parang doon po ako na, ba't hindi nila na-appreciate pati yung ginagawa ko na gano'n. Tagal ko naman po na silang kilala na gano'n, pero parang hindi ko na po kaya. Parang kahit din sa relasyon namin dalawa, parang parang gusto ko nang bumitaw.
yun po yung nararamdaman ko na parang hindi man lang ako nila na-appreciate. Minsan nga po parang hindi nila ako nakikita. Yun nga, hindi rin nga din po nila alam kasi hindi rin po ako nagsasabi sa kanila. Ang may alam lang po talaga itong live-in partner ko po na nahirapan na ako. Siya nga po din yung talagang inaaway ko pagka yung parang hirap na hirap talaga na. May isang araw, minsan po kasi may dumarating na araw na parang ayoko na, sukong-suko na ako. Parang alam mo, gusto ko na lang po umuwi sa amin. Parang doon na lang po ako, manahimik na lang. DJ Rocky. Siguro, nag-uugat yung lungkot at pagod ko sa kalooban ng puso ko. Dahil pakiramdam ko, hindi nakikita ng mga kaanak ng live-in partner ko ang mga ginagawa ko para sa bahay. Yung simpleng salamat, hindi ko yun naririnig mula sa kanila. Alam ko namang bahagi ng pakikisama ang pagtulong ko sa bahay. Pero nakakapagod din palang magbigay ng magbigay kapag pakiramdam mo, invisible ka. Mga langaw sa bahay. Napapansin ko, maglilinis ako, mag-aayos ako, magluluto ako. Maya-maya may langaw na naman. Stress. Sa totoo lang, DJ Rocky, may bahay naman na sana kami sa Cabuyao, Laguna. Kaya lang na-scam kami ng agent. Nakapaglabas kami ng 1,175,000 pesos. Nakapaglabas kami ng 175,000 pesos. Biruin niyo yun. Na-scam kami. Pero ipinagpasa Diyos na lang namin. Hanggang sa nag-alok ang isa sa mga kapatid ng partner ko ng pasalong bahay. Pinatulan namin. Dahil hindi na namin kailangang maglabas uli ng malaking halaga para sa mga naihulog nila. Sabi ko pa nga sa sarili ko noon, sa wakas, magkakaroon na kami ng sarili naming bahay. Kaya lang, ang live-in partner ko, pag tinatanong ko, kung pwede na kaming bumukod, ang sagot niya, hindi pa kaya ngayon. Kasi kung 2,500 lang naman ang ambag namin sa renta, baka kaya naman naming humanap ng sarili naming lugar na malapit sa opisina niya. Kahit hindi muna kami doon sa hinuhulugan naming bahay. Kasi habang tumatagal, mas lalong nakakapagod. Nakakapagod maghintay. At may iba pa akong hinihintay na napakatagal na. Magkaanak. Hindi pa naman kami kasal ng live-in partner ko. Pero 13 years. 13 taon na kami magkarelasyon ng partner ko. Ni wala kaming mabuo. Nagpakonsulta kami at sabi ng doktor, wala raw na po produce na tamang cells para makabuo ang partner ko. 0 sperm count. May history din siya ng los-los. Pero okay naman siya ngayon. Sabi ng doktor, may gamot naman na pwedeng subukan. At habang naghihintay ako, dun pumapasok ang insecurity. Lalo na kapag nakikita ko ang mga kapatid niya na may kanya-kanyang anak. At ako mapapatanong sa sarili ko, kami kailan? 13 years na kami. 13 years na ako ang kasama niya.
13 years na akong naghihintay. Pero hanggang ngayon, hindi niya man lang ako maalok ng kasal. Kaya napapaisip talaga ako, DJ Rocky. Siguro, hindi lang ito tungkol sa pagbubukod namin ng bahay. Yung mas malalim na dahilan kung bakit napapagod ako. Walang pag-aalok ng kasal. Hanggang kailan ako magtitiis, hanggang kailan ako maghihintay. At hanggang kailan ko kayang ibigay ang lahat ko sa isang relasyon na pakiramdam ko parang hindi naman ako pinipili. Yun po, parang siya din po, parang wala na rin pong peace of mind. Kaya minsan po parang wala na rin po akong sa kanya na magsabi. Kasi po parang nananawa na din ako. Hindi ko po alam sa kanya. Hindi nga din po ako mapakasal at 13 years na kami.